Yo guys, good afternoon. Welcome sa panibagong vlog natin ngayon guys. At ngayon gagawa tayo ng mag-assemble tayo ng computer set. Ito guys, yeah. Ah, Tutorial na rin to guys para malaman nyo kung paano mag-assemble ng computer o computer set. Samahan niyo ako guys buuhin natin tong computer set na ito. Tara, simulan na natin. Okay guys, dapat ang unahin natin yung yung system unit o yung CPU. Kailangan natin itong CPU casing or system unit casing. Ito siya guys. Ito yung system unit casing or yung CPU case. Dito nakalagay yung mga motherboard, saka power supply, saka yung iba pa. Ito guys. Tapos nito, buksan natin to para malagay natin yung motherboard. Tapos gamit tayo ng screw guys para pangtanggal ng bolt. Ito para pangtanggal ng bolt guys. Siya guys, tanggalin natin to siya guys. Ayan, tanggalan natin yung takip guys. Saka susunod guys ay itong motherboard. Yung ilalagay ko na motherboard guys, itong Maxsan. Ito siya guys, Maxsan kasi order to guys. Tapos ang pinili ng order yung budget motherboard lang guys, yung hindi masyado mahal. Kaya ito ang binigay namin guys na motherboard. Ito na siya guys. Tapos kailangan natin to guys para dito sa casing pang tapat. Saka may CD pa siya guys, mga driver to guys. Tapos kailangan natin to guys, ito lang guys. Pagkatapos natin dito, lagay natin yung guys, yung memory. Kingston to guys, Kingston na memory. Okay guys, ito yung memory guys. Ito siya guys. Lagay natin to dito sa baba. Tapos dito siya ilagay guys. Yung kasama sa package namin guys ay isang memory lang guys.
Then kung gusto ng buyer magdagdag ng memory para mas mataas yung memory RAM niya, mag-additional lang siya guys ng isang ganito memory. Tapos dito siya ilagay guys. Yan. Tapos pag fit ng memory guys, ganun. Hawakan mo lang dito sa dulo, magkabilang dulo, tapos sabay push. Yan. Yan guys. Napalagay na yung memory guys. And then pagkatapos ng memory guys, ito na yung susunod, yung processor guys. Ito yung processor. Yan. Ingatan nyo to guys, baka mahulog kasi sobrang hirap magayos ng mga pin niya guys. Ito yung mga pin. Mahirap to ayusin pag nahulog sa sahig. Then lagyan natin. Tapos tandaan nyo guys, bawal to mabaliktad. Dapat yung triangle sign, ito yung triangle sign ay itatapat mo dito sa motherboard, dito sa triangle sign ito. Yan, may sign dito guys, triangle. Yan, tapos kasi pag nabaliktad dito guys, dito papasok guys. Yan. Lagyan natin. Yan, ito na siya guys. Yan. Ito na yung nalagay na natin yung memory at processor. Pagkatapos nito guys, lagyan natin ng thermal paste para malamig yung yung processor. Mainit siya pero di masyadong mainit kasi may thermal paste. Ito yung thermal paste guys. Naka-sirens. Lagyan natin dito guys sa processor. Dito guys, lagyan natin dito guys. Ayan guys, ito na siya guys. Ilagay. Huwag na nating ikalat kasi paglagay ng heatsink at CPU pan, makakalat na siya guys pag malagyan natin ng heatsink. Tapos ang gamitin nating heatsink at saka CPU pan, ito guys yung Infly. Ito ay tawag dito. Replacement na lang ito guys, replacement. Ito siya guys. Ito yung CPU pan at saka may heatsink na siya guys. I-remove natin tong yung cellophane. Tapos i-lock natin to guys. Gamit itong lock na to. Push lang natin to guys. Ayan guys, nakabit na natin yung CPU pan at saka heatsink. Tapos ganun na to, ganun. Tapos connect natin to sa CPU pan socket. Ito siya guys. Dito. Yan. Para pag on ng computer, iikot to siya guys. Tapos mag-iilaw to siya guys kasi
May lead siya guys. Pagkatapos, ayan guys. Tabi muna natin to guys. Pag bibili kayo ng ano guys, ng case, may kasama na nito guys. Kaya kunin natin to guys at ilagay. Ito yung gamitin nating screw. Ah. Tapos pag makuha niyo to guys sa silupin, may makita kayo ito, yung gold. Ilalagay muna natin to guys una para yung motherboard natin hindi siya didikit sa ano dito sa case sa bakal kasi bakal to guys. Ayan guys. Pagkatapos ito, lagay natin to guys dito sa case para di siya didikit yung board. Ito guys, lagay natin. Ayan guys, ito na siya guys, nalagay na natin. Ito guys, ayan. Purpose niyan guys ay purpose ng ano, yung para di siya magdikit yung ano, yung board sa case guys. Para di siya mag-short yung kuryente. Mag-short yung board. Kasi pag nadikit yun guys, mag-short tapos yan yung maging cause ng pagkasira ng board kasi mag-short na siya guys. Pagkatapos ilagay na natin to guys, itong board. Tapos lagyan natin ng ito guys, ito guys, lagay natin to guys. Lagay natin to dito sa casing. Ito na siya guys. Ayan guys, ito na siya guys. Lalagay na natin yung yung takip. Tapos bolt na natin to guys. Gamit tayo ng screw. At saka dito kasama dito yung screw ng board. Ito siya guys. At saka screw natin.
Oh, kanini. Yan siya. Parang labi yung dagko na konti. Oh, sakit sa mata. Yan, unahay na wala yung butang yun. Tablo. Tapos ang wire na imo ibutang katong diren dayon katong sa blow bitaw wire. Blue cross. Blue. Ang kuha kay kuha mo sa saksakan. Saksakan mo to. Meron tong blow. Utang pa to. Oh, dan pa to mga awon rin kataas. Ayan guys, ito na siya guys, nakalagay na siya. Pagkatapos nito guys, lagyan natin ng ng power supply. Ito siya guys, ito yung power supply guys. Big fan. Lagyan natin to dito guys. And guys, nalagay na natin yung power supply. Susunod guys, i-connect na natin yung power supply sa motherboard. Ayun guys, tali natin to guys para malinis siya tingnan guys. Ito na siya guys, nalubid na siya guys. Ha? Ayun. Ayun na. Guys, yan, natali na natin guys. Di na siya makalat kasi nakatali na yung mga wire. Tapos Kung kakabot og 1,000, 1,000 na. Watch hour nila ang giwat. Tapos mo kasi dito. madayaw. Tapos susunod natin yung SATA guys, ito. Yan, mahaba to guys, kaya kailangan natin gawin to guys. Tulad nito guys para mas lumiit yung wire.
para di siya makalat tingnan. May electrical diha. Wa man diri bay. Wa man diri. Yan guys, ito na siya guys. Ito na yung kalalabasan pagkatapos. Tapos ilagay natin to sa board. Yan, nalagay na guys. Sunod. Pinapay ka ito. Pagunit eh. Wala man dire. Wabangan dito sa loyo. Ay, ay, Wa man dire pod. Tapos lagay natin to guys. Isunod natin tong hard disk. Dito natin ilagay yung program guys mamaya. Tapos mag-assemble ng CPU. Lagay natin to dito sa gilid. Ayan, tapos scroll lang natin to guys para matibay. Ayan, nalagay na natin yung hard disk guys. Pagkatapos ikabit na natin tong SATA wire at saka itong wire na to sa power supply. Ikabit na natin to sa hard disk. Ayan guys, nakakabit na siya sa hard disk. Ito na siya. Susunod natin to guys. Yung audio at saka USB. Para pag maglagay ka dito ng USB guys, madidetect siya guys. Kung hindi ka dito maglagay, dito ka sa harap. At kailangan mo itong ikabit sa board para gumana to guys, itong port na ito. Ayan at pagkatapos ito siya guys. Ito yung reset, power on, power off, at saka tong lead para sa lead para gagana to siya guys. At saka HDD lead. Ito guys, dito. Mahirap to siya ikabit guys kasi mga maliliit lang. Kaya
Dandahanin lang natin guys. Yan, nakabit na yung receipt at saka power switch. At pangalawa, ang susunod natin guys, itong HDD lead at saka positive negative. Ayan guys, nakabit na natin lahat. Ito na siya. Naog sticker iya magdugang. Hindi. Pareharan na sila. Pagkapin ka na. Oh, kung bago man na, no? Kumbat lang. Mahal mang sticker ka sa headset. Kumbat lang sa ikaw na, no? Tawagin lang sticker tayo. Yan guys, tingnan natin tong ano, yung binuo nating CPU or yung system unit guys. Saksak natin to. Yan, i-try natin guys kung gagana. Ayan. Ito na siya guys. Gumana yung ano, yung binuo nating CPU or yung system unit. Ito na siya. Pagkatapos nito guys, lagyan na natin ng program para yan, para gagana siya guys. Yan, remove natin ito guys. Kakabit lang natin ito mamaya. Tapos testing natin tong monitor guys, 19 inches in vision. Yan guys, bagong bago guys. May foam at saka nakasilatin pa siya guys, nakabalot. Saka itong stand, sabit natin itong stand guys para pumayo yung computer. Yan guys, nagkabit na natin guys. Tapos, lagyan na dito ng wire, BGA at saka power cord. Ito guys, kabit natin tong BGA at saka power cord.
Ay, ano pala to guys? HDMI na pala to guys. Yung cord niya sa monitor. Yan, naka-HDMI na siya. At ito yung power cord. Ay, may isa ka na po. Ay, ano wire? Ayan guys, natapos na guys. Ito na siya guys, yung binuo kong computer set. Ito siya guys. Ang kulang na lang nito guys ay program na lang siya. Program na lang guys. Ito yan. Ayan guys. Ay lagyan ko na lang yun ng program guys. Yan lang po. Salamat sa panonood at sana marami kayong matutunan nito guys. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell para ma-update kayo kung may bago akong i-upload. Yan lang po guys. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.